So ayun mga kaibon, at kahit nawala na si Pika, may good news ako sa inyo dahil may nag-sponsor sa atin ng isang ibon, si Sir Bongski. Ayan. Ayan, maraming salamat Sir Bongski, shoutout sa iyo. At maraming salamat dito sa binigay mong ibon. Kasi alam niyo naman, medyo tinamad ako mag-vlog nung nawala si Pika, kaya ngayon, may good news. May New Year gift sa atin si Sir Bongski, binigyan niya tayo ng bagong ibon. Tapos, papakita ko na siya sa inyo. Ang pangalan niya ay Kobe. Yan. Kasi idol ko si Kobe Bryant. Kaya, ayan ang pinangalan ko sa kanya, Kobe. At ipapakita ko na siya sa inyo. So, yun, mga kaibon. Bale, ito na yung... Ito si Coco at Mikey. Hi, Coco, Mikey. Ayan, paborito nilang kagatin yung kamay ko. Ito nga pala yung bago nating ibon, mga kaibon. Yan. Isa siyang albino. Albino, kakatail, bigay lang ni sponsor lang yan ni Sir Bongski. Yan. Lakas niya kumain, tsaka ang lusog. Harvey, may kamukha ka na. Gandang. Harvey at Kobe, tandem. Malapit na yan. Mga ilang araw lang yan at tutubo na agad yung balahibo niyan. So ayun, nakita nyo na yung bago nating ibon. Medyo gumana yung pakiramdam ko kasi napalitan si Pika kahit pa paano. Maraming salamat sa iyo Sir Bongski. Tapos, kung yung mga nagtatanong nga pala, yung formulang ginagamit ko ay Bongski formula. Ito yan. Yan ang Bongski formula. Para sa akin, napaka-effective niya. Ang ganda. Kasi isang linggo lang o wala pa isang linggo, makikita mo agad yung improvement ng ibon mo. Ang bilis niya lumaki tapos tumubo ng mga balahibo. So ayan, dahil bagong ano natin si Kobe ay lalagyan na natin siya ng ring. Yan, lalagyan natin ng ring at ipapakita ko sa inyo kung paano maglagay ng ring sa kakatail. Yan. Nakita ko siya, pumapagaspas agad siya. Parang gusto mo na mag-free flight agad ah. Hoy, Coco. Oh, tara na, Kobe. Kunin ka na. Ang bigat ni Kobe, oh. Healthy siya. The best talaga yung mga ibon ni Sir Bongski. Yan, mga kaibon. Bali yung size nga pala na ring ni Coco, ni Kobe ay 6mm. Ito yung binili ko doon sa certified nating mga nagbebenta ng singsing. 6mm daw ang kakatail. Tapos, yung ring ng Alps ay, ito, 5mm naman siya. Sabi nila, pwede na daw to sa adult, 5mm. Yan. Papakita ko sa inyo kung paano magkabit ng ring. Yan. Bali mga kaibon, yung tatlong daliri niya dito, gaganan niya. Palag siya. Maka natin na maganda yung ibon. Saan nga natin yan? Kaparehas ni Coco. Sa kanan natin lalagay, kaparehas ng ring ni Coco. Yan technique dyan, yung tatlong daliri niya, tapos yung maliit ay doon sa hulihan. Ito yung susuksok natin din. Tatlong daliri, yung malalaking daliri niya. Medyo masikip na. Lalagyan natin ng mantika, mga kaibon. So yun mga kaibon, bali kumuha ko ng mantika. Lalagyan ko ng mantika to. Kasi masikip na sa kanya. Ito. Yung paa niya. Konting tiis lang, Kobe. Yan, lagyan natin ng mantika. Tapos natin natin.
Bobby. Tapos yung huling daliri niya ay tutuloy niyo lang. Papalagpasin niya rin. Yun. Yan. Nasingsingan na natin siya. Okay na. Oh. Sorry. Maninibago lang yan sa umpisa. Tapos pupunasan natin yung paa niyang may mantika. Yan. Pupunasan. Basang-basa. Ah, diba? Oop. Hindi pa. Okay, may singsing na siya. So yun, nakita nyo na yung paglalagay natin ng singsing. At ganun lang yung proseso na nyo. Di ba apat yung kamay, yung ano niya, daliri niya. Tapos, yung tatlong malaki sa unahan ay yun yung susuotan nyo muna ng singsing. Tapos yung maliit dun sa dulo, ayun yung huli nyong ipapasok. Pag naipasok nyo na sa bukong-bukong no, paa niya dito sa tatlong daliri yung singsing. Bali, pag masikip, ayun, katulad ng ginawa ko, nilagyan ko ng mantika para lumusot agad yung singsing kasi baka mapilayan siya. Kaya ayun yung isa pang trick nun. Yun, ganun lang yung proseso nun, yung pagkakabit ng singsing sa ating alagang hunted na ibon. Tapos, ganun din yung proseso sa alps. Bali, yung sa alps naman, pag adult daw, pwede daw yung 5cc, sabi nung binilihan natin ng singsing. Kaya itatry natin kay Coco para makita nyo right na legit o hindi. Pero alam ko 5mm talaga yung ginagamit nila sa adult. Tapos sa kakatail, yun 6mm. So yun, lumabas si Harvey. Ano? Basta makulit. Ano? Hindi siya nakakalabas ngayon eh. Hindi pa tayo ulit nakakapag free flight. So yun, in-update ko lang kayo sa bago nating alaga at sa bago nating miyembro. Kamukhang kamukha siya ni Harvey. Yan. Tapos si Kobe. Yan. Na-excite na akong magkasabay silang lumipad. Turuan mo si Kobe ah. Ha? Turuan mo si Kobe. So ayun, hanggang dito na lang tong video na to mga kaibon. At maraming salamat sa pagsama. Oh, ang ulit na si Harvey. Oh. Nagpapapansin oh. Ayaw po ba matapos yung vlog natin? So yun, hanggang dito na lang tayong video na to. At maraming salamat. Shoutout na tayo. Bye-bye.